Masukin paggabang yan. Sumay yung kipas. Wala indangin isda kumarala. Ito yung lalayo ako. Ako makadulan. Linit! Linit!
yan ang mga mahal ka. Kita ba ka, oh? Hoy! Manok mas ba yan? Naglonsol-lonsol pa mga sinatay sadya panagpahatol sa mga inkarokkaan inda sa Bicol. Adan tongkaw badak Bicol. Tukon nalayang pilawat to wakto mga amuyandi inkarabang ko yanda mga dakuladan pagsumul ko. Yari kamu yari ako. Ganti katwa ke amuan. Nakuladakan nyo katanin pagsukulan ko. Jadi kamu kenda jemi yarira ko. Po.
pagkaisan. Aduh, Oi. Ano ba ito? Bigis mo na. Kamay ko lang ko no. Tubig, gusto magbaka ka tubig. Ayun doon. Kamay ko na. Bulay nyo manok ka, bulay. Bila siya magtakbi. aduh. Tuwag. Bulay nyo. Pangin. Siya yung nakatuloy siya. Kipas nito ini. Yapak mo yang dahala pasangungain kakay mo. Are may aladul dengan dayang pagka ko marigam daya sumo mo. Nangasumo ka o kakubang mauno-uno. Pagka ka o nangasumang mauno-uno. Mamanga awero na kunahin din tingkakas mo. Lapa mereka ko jam da maumuayo man kau mahi inu-inu Nakako ka idaya sumo Werunda nagiding sin kakatumo Alam ka na ko, nahuna. Alam na. Misalin kita sendiri na maglaling kasi di manahanin. Kung dadagaw si minaku uli-uli. Una.
Makan siap dah. Tak kau magbalik, suyan. Baka kita yari wukon papantayan. Atod bakaw imanok jamdasin kabagayan. Kau mang kau kako, magkatusan pagkalawa ko lakin-lakin taurayan. Puno ba kau jamdain pangilahan. Balingkat kau mamanihin ginawawaran. Baka kau nakayan ka kulong nagpustayahan. Wala kau jam na kapuin pangilahan. Wala ka kau jam na libog kako. Makawin ka niyo. Ako din po ay mata. Ya hai doon tau sung mang lain-lain
Kau alam mo na ba? Kaya na Panahan Naway ro sa para. Sa para tinapo. Pertay ba? Pagkakitaan at panahan. Tanong namin pala sa mo. Ana. Pasahod na ba ito? Ang puno kaya mo. Yain pa na kaya nakaudaran na pagkakaturan wasin. Kunyasin papatamo kayo. Asa ba ka di magparisto? Pagka kita nagdapa ang iyang ihalungan. Ako na habis sa ramon sa iluman. Namuaon bang ilahan pamaranang ulang. Nakana ako na kaya paurang pusinan. Ibawanan nagkahapak tulungan. Thank you po kan pa jam da. Ang kanan ko na kaya walang pusinan. Kaya darang lahat Papanay ka o janda bang magplano. Pagka ako yan na inato mo. Nawala to di mibog sa ingin hawa mo ayaw ka o sindaman mo. Sa ako'y nalamsin pangatayan mo. Ayaw baka o janda Hindi ko kayo nagyaman sa filming. Ganda na ba ko? Nakauna ka rin tulong mo ako ay janda kong magdaya. Asal sa'y napilas jak yung katawa. Pumunta sa bakitang na panasususan. Pagtali-tali sa jaka o janda pagpesta ikulong. Uli ka, wow, yata kwa. Ayaw sa jaka o janda matusan. Taon ba? Thank you.
ba mga tol-ngatol? Ano na? Ito yung mayroon nila yung pakuan. Dati pasar ka kalau magkabang biyan. Aduh. Busy anyway sa blog kipas na rin. Oye, vete a tu ciudad, Tingin pa sinawalo na lang rin. Matali kisira ba rin sarang? Iyan ko sila. Sarang yan naman to. Piya paso na kita. Ano ka naman magabang doon? Okay naman na niya ito. Kipasan pa kamo takad kau. Kaya man to kipas. Pagtama na yan. Bukod mo nalit kitawa. Kitawa si Kabas. Masama ko nung kalimikot power lumag yung buto. Pero isang naigin mo rin buto ka. Nakanamura bukod mo nalit kitawa. Kaya mo kipasan ba? Oo. Malah rakit. Nah. Ini naman dari dia betul nanti. Alam dah inside. Kita aku nunggu alam dah inside. Nah, kita nyusin ini yang pasok. Ayaw naman kay ganda. Kamu ni makali ka pa. Zaman dia Matagaan na lalasang paligaya. Pasang kong ako sa pasyon. Pagka kita adlawin, nakapagato. Ay man kao mangusko pinalinghanin. Langok, subahan maraya. Asal kau di akparisko, masiro gadalay. Pangkuliling-lilingon, kuwasa sa kadamdade magparisko. Ya daran na marika ko, impagit na ko damda, pangindawa ko. Hindi ko kakilahan. Sumaira kau mamatun babalitan ko. Yain pangatayan ko kay makuko. Ulang awan lawan isinta ko Kagabangan daw sama-sama. sakay na ikaw bisko-bisko. Yan kau lawo ay tatagat ko. Lawan pangatay natatali ko. Isinta ko Suway ba yan doon supluan? Amok din ka kunik ka matanuksan. Kuning tanda po galing.
sila yung kapitan. Sabat ko wala desat kau bana in love. Ulangkan kau kamu damdatin na sumabag. Goldangan lang kali cintaku kawisan. Maswa ko kanimo dong kawisa para o pajam dahi bulajak kanilali masaplang. Ay takaw ako ay na in love. Ay kau nuwajam da inda in sabab. Hindi naman layo ang yan to.
Oh, magpatakit bato ni palaki mo. Pagdaw ko si barang-barangnya. Alam mo lanjak ke saan? Asan na ba? Ade, unto. Ano ka na ako kayo? Lanjak. Ay, diba? Terang palayo. Terang palayo. Susun ba kau? Susun kau. Sumain makisol-isol samda dongog kau ray nitun pagkayarin natin sinain nakyaon suway kau pasakapun jamda hatim mo bihayaon pagkayarin natin pangmangiyosogin lang akong jamda di takamoto pun pangmangiyosogin lang akong mo di takamoto pun Pokok langog-langog ko, balik kau sa pungan ko. Tungok ka kau jamda ko, ako lang pagpulan ko. Yaton kau yari ako, wala kau isang dayang. Bukod na pinawag to, yapakot yang bato. Pagkau tilas-tilas, kung pagkasakan jamda, di na kau magparis. Tidak kau magparis jamda nagtahok ka lang suso. Wala ka lang suso ka lang. Nagtibak sila.
Matalang si dua tahu-tahu. Subject. Hello, hello. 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 Subject. This. Nah, kung pas yung magkakampang yan na, magpakai kang mikrofon, ba't tabi matanog-tanog? Ako yung mag-ulit na. Mag-ulit? Pati ba? Subject. mata suwaru Ikaw magkod-kod! Ikaw magkod-kod! Diyan pa sampai yun yung magkod! Bisan bukod, marunong bukod ako, sana bukod ako, yukod! Sampai yun yung maksud, pang diniin, pangatod jam, damat na makakasukod! Di sa akong pagkabayikan. Pagkapagulim na sila, bukod na sila ang kwan. Yung sininibi ang karwa, Eric. Ay, umus na bagay, wala mo na kumain. This. Pagdabot na ka mo Ipos bakaw tayo, ila ko yan magulang jimin ikaw mangud-mangud. Baitang takaw tuod, di na sumampay maksud. Mga kisabay ni bangka ni urit tulungsod kay mo ay roon na maibog punuing kangingi mo usod. La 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 la. Ilalalin kangingi mo usog. Ilalalala. Bisa na kumatan, subay takbo kuwatan, biasa taktis ka sa ilapang yaptang, dong murid kabayan, bangga kamu hulaan. Ingat na ako na ang mapili. Ako na inhali dito, ako'y piyaga agawan. Kunal mo ko ng samlong nun sa marayaw pangatatan. Jagawan mo lang sa. Dari magkamali, kau hati atay mo ay man kumangi. Indong ko bayasap na may takauti kausan ay nusog wasik pa mga patay litsikit. Dito na ko kumapibang lumukay sa sakang manantili. La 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 bang masa magdali, bae kay mo kumapi.
biarkan patay lijike sa kita manantili la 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 Sasajain langis, lompusin bang sa bugis, wow. Pagkao makawami sa singat ko na pinin, usaha ko mag-business. Lili, la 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 la. Kung may singit yung mga anak, lili, la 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 la. Mayroon sumuratan ibabailatan kay po biya nakautian babakan la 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 biya natian babakan la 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 subay tagaubaitan inin matan-matan bukon kwe nilaw lungog ko sinbat-batan angkan na piyag kaakawan sa malagwin pagtian wala mo ukyay nga tangkul baminintian ingat bakaw sukuran lili lalal lili lalal lili lalal ba signal magkapilakan lili lalal sambatan dasin English kita panak face to face kalangan mo dibis bukon bakaw yos lislaw mo ay limanuin langis biadak puskaw sayantis baita hemis biaun uno takao in business la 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 uno takao in business la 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 Kau jam dapat kau di masa sau mari pagatod na kau wow kako pagidlap sa kau ay naman kau marasau basta okay na kau lukay sin lukay jam na makaingat na ba kau lili la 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 yan na tuk-tuk matcha kau ilagyan ikaw nakahanti kasila sa di matiti Kimira bakao tui pisan bukun maputi kasi di makatiti idong upati kay mo mataw di sa barayang mataw kay mo gumapi baitang takaw tui bangusog biya kay mo yan bari biya mo nasanin pagyanusin mas laong ya patay litsiki la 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 ikaw patay litsiki la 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 tungog pagkaw este ko tapos ka umangalo ini mataw-taw pagtay humiba ako ay naman magbinto pagtungod pabaran ko Biakaw makahilo, bisan wa inajumato, ando sa business ko lang masusarita ko. Le la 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 la, le la la la, le la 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 la. Onda asawa ko.
Ayo man kau makubla sabay ko hitungila santa abakonula kasirida malawa imbestis bang uno baha biadihi ka baita eman kau makubla inatay ko bay sabkan wasik biya magpang dada imbestis mo bang uno ta marayan makabuha la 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 bang dihi ka baita bihan in business makabuha la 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 Balik kau sambungan ko, dawog pa kau bang ako. Panusos pawaris taon, ay ko maglako-lako. Dawog pa kau janda ko. May nanakan ko. Ikaw baitan ko, patoy delikado jamda, kita maglito-lito. La bisan magkarikato. La mo yan, bang ako'y natumo taliwan bistahon mo, Jimmy ang pahibis mo indong ko kay mulaw mo wayra kasusahan mo amore pagmikilon mo aw nato kasipugan mo way natagaran mo mutiadyain janggot mo way natagaran mo la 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 este ko tungod ay nabako daing kay liala tamo ako subay ka usambuan ko sa ari na isling ko bisan tagaran ko sa wala da napikil ko lele la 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 lele lele ayawa isling ko lele la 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 Lumukulaw mo ako ay dahon mo maglito Pukuntod lang ko, ikaw baitaan ko Awam ka o hati ko, sintungod pikilan ko Bang ikaw ralala, biyakan dakpos panipo Lalalilal Pukula ko, mabujam dadong pagkaw bang ako pagkakita nato Pukula ko, panipo Maraura yung business ko, bayan na kaodjam na ko Ikaw pasan langon ko, ikaw sa dyan magpuputo Ako yung magpipilo Lalalala, patoy delikado Lalalala, yan usaha-usaha balik pagbisarakan Nagmura kaingatan Pagkakaurip maawam Miniba ilapalmatan Idungog ko sinbaran law mo Wayron kao kasusakan Sa aon kao yan kasipuhan Nagbantuk kao habaran Law mo kao pagkakawan Dito sin babait yatakaran Way mo kiabis Tuhan Jimmy Ini kao di Europa Naglalata sa kau, akon makibita kau Ako dungog bagaw, in maluman sa ini Ay rin na maluman kau Marino matapakaw law mo, in babae magaw Ay rin na masipog kau Way nakabesto kau, timisin babae rin tuwakan yo Di Europang dupang kau Bakaw isting ko, nagbalik sambungan ko Di marapat law ko, nagpataod isablaong Ado nag-arobento, dungog bakaw isting ko Atungod isap mato, subay-baitan ko Bisa di sabi na ko isting, nang dorokang dako Pagod ka naman Pagod ka na Parayawa, pagod ah Ingat na. Ingat na. Ingat na.
Parayawa katunda, biya ko bata-bata, sound back makasabra, biya ako miuka, huwag na makawata. Long mo mga alantaka, sanway na mabayan, sila kung masusatata. Supaya pagbisarahan ay man kau amahan, kasi sabi ni baka mo kalasahan. Supaya pagbisarahan, lugan ako hapagputuhan, maubos mo inbihan. Yaman kau masumo, parayawa atay mo bang bihatuin business mo. Malingkat pari na ko, wasik imbay ton mo, ay isa-isa mo. Di ako imiban ka imo imbihan, pagkuhan maubos mo. Pagkakitay nagsambong, baran mo yan tibulong. Tinakakao maulong, ikapansong sinilong, biya mukong. Try na kao panambong, di na kita maglimbong sa jajamda, kako sa jainunto. Try ta kao sampungan, pagkapangan, panusin kakampungan, yan kita hapas langan, dinay bahaong kakaray bituanan, ay man kao magluman. Sukod ka na magkasinan kay jamda, kay mo sa jain punan. Mama ba kumay po, binulutong nila? Daw yung umon, di mo ka lang daw yung po. Ay, mga kalma. Yana! Bulot-bulot pa kami bulong, anak. Talion bistahun mo, yari piaglanggal mo, inari ko yan kay mo, man mangiging natay mo ako, langog-langog kay mo. Wat-wati bisara mo Jimmy, awonda sawang ubarayan, nakasubra bukon ko yan ula-ula pagkayari na kita tayo parayawa wat-wat kau misara wat-wat kau misara Jimmy aunda kau rito asawa barayang ando dayang ay klaro, tungo ako, bukon ka o putingan ko, tinibaksin sa pako, bisa daw nasa ako, lagang nabana, ako daya. Alapal ko matulin, bukon ko ini tripping, mga piya pangantin. Bisa nang alabing dito bangon pamabaya, makapikil pa ang listing, magpakalua, hijin badaya. Buhay na pa umisus. Atay ko
Hanggang ikan wasik ini hantangan magkabali Dungog bakaw hati longnya ay bang magdagang tuwi Bang kau isab malugi wasik kakalun kau pakui barayang Ano Pakat harila di nakakao makubla iban kaku ay di kakao mabuka Panginuntong malawa wallahi uluk takao pasuba barayang dayang ko Besarabo kong puting mulit kao manating damda bisan makapakain bisan matonggang kiring Patawaya pinjam malingkat pain ikaw na umulin barayang are raya Patamag sulot kita jamda asin dua kita isan magkasilasa Joko Puyon katawa pagtalikaw pagpista Pagtakaw di masusasari ikaw din magkansya baraya Atilong karukuman ando yung karukuman kansya mo prakala Malawang pagkulang Kau masusah, kau masusah, pagkalanggal kita. Mangwaira baya-baya surang paula, laong mo isabili pisang taga-asawa, laong mo gumanapa, pangayong mo dua maman kaori na makaasawa. Di marapati jimin kasi di manahani bisan di na maglami. Sandi na maglamiti hormat kanila ini la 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 Kaamuhan bang turun di bangan ini na kupanamuhan dungog pakawis ko labal mo sa bang turun pangaran ko ang nakasawang turun ay mayatin na ako sarap ko lang mo ipuso panay mo lapak na sa kaunod pagdibakdel hamon nyo sila mo makatitil dungog nakakaunod la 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 Wasik bukon lauk ko, tengok bebak ko, katan bisarak ko. Bagi kau rayan iban kumisan way na usahaku Sweta kau tumlangan sinkalapal mo kapdangan Ya sinanganangan bisan kau kaulungan di dawa kau limbangan Swe kau paingatun kalangan usihatun Bagi kau rayan dahon amun pa usahaon maubos mo sambil pun sawab mabasak kau kumaon ako magbisara ayaw kau dumawa sandi na may sasar kay murasa malasa la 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 sa disakan marawasik mag-usaha
kalangan Day para kalangan jamda Pagi-pagi kau sambungan Yakin manawan Pagkapagpiaunan Bukon na pag-islaman Napadapi widinan Ay man kau maluman Di mga bisara mo Pasambong akay mo Ay man kau masumo Isan magkalata mo Wala di pagdiklang Ayaw ba kaurangan Unang ko pagkakawin na to Pagkan maglito ikaw dahon ko Bagas piya kita ko Ikaw kuno iniban ko Tumawin sukot ko Bisan di makawa ko jam na bang manahon niban ko Bisan di makawa ko de ang bang manahon niban ko Bisan nagbihaya to Wala dilikan Maray labi na ukto Tadi na ka mo sumambaya? Hadap kayo na? Sumabayag pa ka mo hadap kayo? Ay, mas na mo kusog gabi. Ay, ngas.